안녕하세요. 내 이름은 레몬들입니다. 어느 비디오 어린이 묵국이시라 이 비주를 즐기시기 바랍니다. 저 하시 가자. 안녕하세요. Hello guys, let's eat. Let's eat! Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Yeah. Pag may irunaw-runaw. Asan yung kutsara ko? Itlog nga eh. One tail. Okay guys, tingnan natin kung Hi guys, tingnan natin kung maanghang nga talaga itong ano na to. Pero sabi ng iba hindi daw masyadong maanghang to. Pero let's see kung maanghang siya. Go. Up. Huh? Meme, Maanghang pala to. kakao, ate. Hello guys. Kain po tayo. Tapi kama. Wala kakao. Yung first mukbang namin is dun sa Taguig, kasama namin si ate. Mga Ate po Arian. hindi, si Tita Karin. Si Tita Karin TV. Opo, pati Wala si- pa kaming ano noon, YouTube channel. Kumbaga yun yung first mukbang namin sa video ni sa YouTube ni Ate Karin TV. Ate Karin TV. Anton. Mahirap pala mag-chopstick, oh. Oh, Papa. Meme, kakao. Annyeong. Oh, yan. Ganito pala kahirap mag-chopstick. Trying hard tayo mag-chopstick, guys. Okay. Sarap po guys. Hindi po ito masyado maanghang, guys. Yeah. Hindi ka na unlike sa samyang na sobrang anghang. Wala kasing samyang dito sa amin. Okay guys. Ang hirap mag-chopstick. Yeah. Alam nyo ba na ang mukbang ay mula sa salitang Korean na mukja na ang ibig sabihin ay eating at bangsong na nangangahulugang broadcasting. Annyeong. Meme! Annyeong, matalo.
Shout out to my member. All All my member. members. Member. Shout out to my member. Shout out po sa mga members namin at sa mga super chatters and stickers. Mega love shout out po sa inyo dyan. Ay, what? Kain tayo guys. Apa? Kutsarahin na lang natin itong kanin. Ang hulap naman yung ano. Ang laki ng noodles, no? Mami. Ikaw, Alden. Opo. Isang tip lang pagka nagmumukbang kayo guys. Be yourself. Hindi yung kumakain kayo sa harap ng camera, yung paano kayo pa-cute. Dapat be yourself lang guys. Yung talagang natural na ginagawa mo. Pagka kahit walang camera, yung natural. Apa? Gusto mo try? Gusto mo? Hindi. Yap. Ikaw? You want? Gusto mo to? Oh, yan. Tignan natin kung ano naman siya. Anyong. Ito pala na po. Manghang yan. Okay. Yan. Bawa, kaput. Meron sila ibes. Hindi siya masyadong maanghang guys. Parang ano lang sa mga noodles dito sa Pilipinas. Super spicy nakalagay pero hindi naman siya masyadong.
Wow naman! Wow! Wow! Mami, Hmm. Papa. No. No, Papa. That's it. Medyo naman ang naman. Nagbibiro lang ako. Inom daw, Papa. Pa? Ayun guys, hindi pa tapos si Alden kumain. Ano? Papa. Mabusog na ako. Saka na kami magsamyang pag may samyang na dito sa amin. Siguro mag-order na lang kami sa online kung wala talaga. Aba. Tita Bel ko, ito na po yung mukbang ko. No. Tita Virgo, ito na po yung mukbang ko. Papa. Bigyan ko Hello, guys. Achok na. Ay, busog na na. Hello, guys. Achok. Kakay. Doon ka sa tabi ni Kuya. Sa tabi ni Kuya. Kakay. Achok. Oh, ulit. Baba. Hello guys. Ito. Ito
Tapos shoot, enjoy. Ito po, pala ko. Nagbibiro lang ako.